Nang marinig naman ng mga nilalang ang kanyang sinabi, bahagya naman siyang napatahimik nang marinig niya ang isa sa mga ito na seryosong nagtanong ng, "Totoo ba ang mga sinasabi mo? Paano namin mapagkakatiwalaan ang mga salita mo gayong isa ka sa aming mga kalaban?" Dahil sa sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Wala rin naman kayong magagawa eh." Matapos naman niya itong mailahad, hindi na nagawa pang lumaban sa kanya ng mga ito. Sa halip ang ginawa ng mga nilalang na yan, isubasob ang kanilang mga katawan sa sahig. Mabilis din silang nagpalit anyo, hudyat ng pagnanais nilang sumama roon ng mapayapa. Dahil sa ginawa ng mga ito, agad naman niyang ibinaba ang tangan niyang sundang. Nagbigay na rin siya ng hudyat sa pangkat ni Manoy Onong, nadakpi na yung mga nasukol niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Lumabas na nga sila ng mapayapa sa bahay na yon. Kahit marami pa noong taong dumaan, kampante naman nilang tinahak ang daan hanggang sa makarating na sila sa kanilang pinagkukutaan. Sumatotal, nasa 10 nilalang ang nadakip nila mula sa bahay na yon. Kaya hindi naman sila nakita ng mga tao dahil ipinadaan yon ni Leonor sa ilalim ng lupa. Yun lang kasi ang nag-iisang paraan upang malaya silang makalabas ng bayan ng hindi natutunugan. Pagdating naman nila sa kanilang kuta, agad naman nilang ginapos ng makakapal na lubid ang mga ito. Inilagay din nila yon sa itinayo nilang kahoy para doon bitayin. Nakalagay ito sa pinakagitnang bahagi ng kanilang lugar upang kung sakali mang may gawin yung hindi ka nais-nais, madali na lang nila itong mapapansin. Sinigurado rin noon ni Leonor na nakakubli ang lugar na kinaroroonan nila upang hindi sila matunugan ng mga kasamahan nitong maaaring naghahanap sa lokasyon kung saan nila dinala ang grupong kanilang nahuli. Sa paglalim naman ng gabi, gumawa sila ng isang malaking siga sa harapan ng mga nilalang. Nilagyan din nila ito ng malaking kawa, sabay buhos doon ng isang timbang tubig. Bago nila kausapin ang mga ito, siniguro muna nilang kumukulo na ang tubig na yon, nang sa gayoy hindi sila mahirapang sabuyan ang mga ito sa oras na malaman nilang yon ay nagsisinungaling. Makalipas pa ang kalahating oras, dahil na rin sa lakas ng siga, madali naman yung kumulo. Nang mapansin naman ito ni Leonor, hindi na siya nagdalawang isip na lapitan ang mga nilalang na yon. Pagharap naman niya sa isang matanda, agad naman niya itong tinitigan ng masama, dahilan para masindak ito sa kanyang presensya. Ramdam ni Leonor ang matinding takot nito sa kanya, kaya bago pa man yun humupa, paulit-ulit na niya itong sinindak. Habang tinatanong ito ukol sa mga antingerong kanyang hinahanap. Noong una, panay pa ang pagtanggi ng matandang yon, pero pagramdam naman itong dadaragi na siya ni Leonor patungo sa kawa, hindi na nito napigilan pang magsabi ng totoo. Kahit tutol sa plano ng matanda ang iba pang mga kasamahan nito, wala na yung nagawa kundi ang makinig. Nang mapansin naman niyang dahan-dahan na yung nagsasalaysay, bahagya naman niya itong binitawan upang magkaroon yon ng pagkakataon na mailahad ang kanyang nais. Minabuti rin niyang maupo sa harapan nito na parabang isang estudyanteng nakikinig sa isang guro. Sa kasagsagan naman ng pagbabahagi ng matanda, muli niya itong pinaalalahanan ukol sa mga insektong itinanim nila sa mga katawan nito. Anya, sa oras na magsabi yon ng kasinungalingan, aatakihin ng mga insektong yon ang iba't ibang parte ng kanyang katawan.
Lahat ng makakagat nito mapipinsala ng husto, sa puntong hindi na nito maipaliwanag pa ang sakit na mararamdaman niya. Dagdag pa ni Leonor na kayang-kaya silang patayin ng mga insektong yon, kaya bago pa man yun mangyari, siguraduhin niyang lahat ng kanyang sasabihin, pawang katotohanan lamang. Matapos naman niya itong mailahad, tumangulang naman ang matanda, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkasindak at pagkabahala. Yung mga kasamahan naman ng matandang yon, nanlilisik ang paningin habang tumititig sa kanya na parabang may gusto itong gawin. Dahil sa mga pinaggagawa ng mga ito, umabot na sa puntong hindi na nakapagpigil pa itong si Leonor. Walang sabi-sabi. Agad naman niyang tinigalpo ang mga nilalang na yon, sabay utos sa mga insektong manalasa sa loob ng sistema nito. Sa isang iglap, bigla namang nagsigawan ang tatlong kalalakihan kasabay ng pagdura nito ng malapot na dugo. Hindi na rin nila nakokontrol ang kanilang mga katawan, sa puntong nangingisay na lamang sila kahit hindi nila yon gustong gawin. Maya-maya pa, nang hindi na makayanan ng mga ito ang mga nangyayari, bigla na lamang yung napalupaypay sa kahoy kung saan sila nakabitin. Nang tumigil na ang mga involuntaryo nilang pagkilos, doon nasaksihan ng mga kasamahan nito ang insektong tinutukoy ni Leonor. Dahan-dahan yung dumudulas mula sa bibig ng mga nilalang na yon, na siyang naging sanhi upang masindak ang lahat ng mga nakakita. Paano ba naman kasi isang malaking igat na kulay itim ang lumabas mula roon? Napakatulis ng mga sirik nito, tapos yung kanilang mga ulo may mahabang parang tuka na may mga matatalas na pangil namang nakabaon. Isang di pa mahigit ang haba ng nilalang na yon, kaya nung nakalabas na ito, halos humumpak ang tiyan ng mga biktima. Tuluyan na rin yung nawala ng ulirat at kalaunay namatay. Ang mga igat namang lumabas, kinuha ng pangkat ni Manoy Onong para alagaan at paramihin. Sila kasi ang nag-aalaga sa nilalang kung saan maihahalin tulad nito sa isang sigbin. Yun nga lang, taliwas sa isang sigbin, wala itong pisikal na lakas ngunit katakatakot ang nilalang na yon sa oras na mapasok nito ang katawan ng kanilang biktima. Nga pala, itlog yung pinapasok ng mga barawan at sa loob lamang ng madaling panahon, lumalaki yon ng husto. Bawat isa sa mga ito, nahanay sa mga reyna, kaya napakasuga pa nito kung kumain. Ayon nga kay Manoy Onong, ang isa sa mga igat na pagmamay-ari nila, kayang kumain ng 3 katao bago ito makaramdam ng pagkabusog. Mabilis din yung dumarami, kaya na may hindi sila maubos-ubusan ng ganoong uri ng alaga. Maliban din sa mga igat na yon, may iilan pa silang alagang hayop na kalimitang ginagamit na pamparusa. Yung iilan sa mga ito, tinatanggihan na ni Leonor, buhat sa tindi ng pinsala nitong naibibigay sa mga nilalang na nahuhuli nila. Gayunpaman, kahit hindi ito tinanggap ng kanilang pinuno, palagi nila itong dala anumang oras at pagkakataon. Makalipas pa ang ilang minuto, dahil sa mga pangyayari, wala nang naglakas loob sa hanay ng mga nilalang na tumingin sa kanya. Karamihan sa mga nagmamatigas noong una, nawala na ng lakas ng loob para tumutol sa nais niya. Naging pabor naman ito para kay Leonor, lalo na't sa ganoong estado, hindi malabong malaman na nila ng maaga ang tungkol sa lugar na pinagkukublian nung mga opisyales na hinahanap nila. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagtatanong, napansin naman niyang naging matapat na ang matanda. Hindi na rin yun nagsisinungaling, kaya na may iniwasan na niyang maglabas ng kahit na anong uri ng insekto na magbibigay takot sa mga ito. Hindi naglaon,
Nang makumpirma na niya ang kanyang hinala, personal siyang nagpasalamat sa matanda. Sabay wika rito ng, "Tatlo lang ang pwedeng umalis sa inyo. Yung mga maiiwan, papaslangin namin. Sige na tanda, pumili ka na ng dalawa mo pang makakasama. Siguraduhin mong mga malapit yan sa'yo para wala kang pagsisihan. Gustuhin ko man sanang hayaan kayong lahat. Hindi yun maaari. Sana, maunawaan mo." Dahil sa kanyang sinabi, di naman maiwasang umiyak ng matandang yan, buhat sa bigat ng pagpapasyang kinakailangan nitong gawin. Pagtitig naman ito sa mga nakagapos niyang kasama, mariin naman niyang pinili ang mga taong malapit talaga sa kanya. Nang maituro na nito ang dalawa pang pakakawala nila Leonor, agad naman yung kinalaga ni Manoy Onong. Pagkatipon nilang tatlo sa kinaroroonan niya, agad naman niya itong inutusan na talikuran ang lahat ng mga agimat at mutsyang pagmamay-ari nila. Pinanatili din niya ito sa kanilang kuta ng 2 pang araw upang malinis na rin nila ang kanilang mga kaluluwa. Dahil sa kanyang abiso, wala namang nagawa ang tatlo kundi ang sumunod. Habang tumatagal, unti-unti naman niyang ipinaunawa sa mga ito ang mga dahilan kung bakit niya yun ginagawa. Ayon kay Leonor, maaaring masama ang pakiramdam ng mga ito buhat sa ginawa niya, pero darating ang panahon na mauunawaan nito ang lahat-lahat. Naniniwala rin siyang balang araw, pasasalamatan nito ang mga sakripisyong ginawa ng kanilang grupo. Matapos naman nilang malinis ang katawan at kaluluwa ng tatlo, doon na rin niya sinimulang alisin ang mga masasama nitong alaala. Sa tulong ni Manoy Onong, hindi yun naging imposible, kaya naging kampante naman sila na palayain yon. Bago rin umalis ang tatlo, siniguro niyang lahat ng maaalala nito ay pawang mga kabutihan lang. Itinanim din niya sa isip ng matanda na pamilya silang tatlo, kaya sa lahat ng oras, hindi nila kakalimutang magtulungan. Matapos naman niyang mailahad ang lahat ng mga kinakailangan nito, sa tulong ng mga tauhan ni Manoy Onong, mabilis nila itong dinala sa Karatig Bayan. Nang maisakatuparan na nila ang plano laban sa mga ito, agad naman nilang sinimula ng muling pagmamasid sa mga nilalang. Sa puntong yon, kampante na silang lahat, gawa ng alam na nila ang tungkol sa mga ito. Base sa salaysay ng matanda, nabibilang sila sa lahi ng mga sinaunang aswang na tinatawag na mga ukaw. Sila ang pinagmulan lahi ng mga wakwak at tiktik, kaya itinuturing sila ng mga lahing yon bilang mataas na uri. Pagtatapat pa ng matanda na, kaya sila ang pinili ng ikalawang opisyal ay dahil sa sila lamang ang may kakayahan na pumasok sa dimensyong nilikha nito nang hindi nasisiraan ng bait. Nabanggit din ng matanda na yung iba pang mga opisyalis nitong kasama ay kasalukuyan nitong nananatiling bihag. Wala silang ideya kung anong balak ng nilalang na yon, pero base sa kanilang mga nakikita, nasisiguro nilang kinukuhanan nyo ng karagdagang lakas ng antingerong namumuno sa kanila. Dagdag pa nito na, ganid sa kapangyarihan ng kanilang pinuno, na siya namang pinagbasehan nila sa kanilang mga haka-haka. Maaaring kaya nito tinalo mga kapwa nito opisyal ay dahil sa pagmamalabis nitong makontrol ang kabuuan ng puwersang pinaghirapan nilang ipunin. Noon pa mang magkasama ang mga ito, yun na talaga ang plano ng matandang ikalawa. Dahil na rin sa kapangyarihan at kakayahan nito, mabilis niyang naisakatuparan ang lahat ng nais niya. Nabanggit din ng mga pinakawalan nila ang tungkol sa napakasama nitong plano sa bayang palihim nilang sinasakop.
Nang malaman naman niya ang lahat ng iyon, hindi na rin siya nag-alangang magsagawa ng pulong sa lahat ng kanyang mga kasama. Naniniwala si Leonor na ang mga mangyayari sa susunod na araw ang magiging batayan nila sa kaligtasan ng lahat ng nasa Bicol. Dahil sa ganoong rason, mas pinag-igihan niya ang pag-aaral ukol sa eksaktong kinaroroonan ng pangkat ng ikalawang opisyal. Base na rin sa mga ulat na kanilang napag-aralan, Biyernes ng hapon bumubukas ang lagusan patungo sa Matanda, kaya na may kinakailangan nilang paghandaan ang pagsalakay doon. Matapos naman nilang magkausap, nagpatuloy ang kanilang pagmamanman hanggang sa dumating na nga ang araw na kanilang pinakahinihintay. Sa pagsapit naman ng Biyernes, magbabandang 2:00 ng hapon, kasalukuyan na silang nakaantabay sa gilid ng kakahuyan. Ang mga barawang kasama noon ni Leonor, naghihintay na rin sa lilim ng puno habang tahimik na pinagmamasdan ang buong lugar. Makalipas pa ang ilang minuto, kagaya ng inaasahan, lumabas na nga ang mga nilalang na kanilang hinihintay. Umayon yun sa testimonya ng matanda, kung kaya't hindi niya maiwasang makaramdam ng tuwa. Sa kasagsagan naman ng paglalakad ng mga ito, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa kanilang pupuntiryahin. Nabanggit din ng mga nilalang na yon, yun na ang ikahuling kailangan ng kanilang pinuno para masakop na ng tuluyan ang bayang yon. Matapos naman yung ilahad ng nilalang na naglalakad, bahagya naman yung natigilan nang mabanggit ng kasama nito ang tungkol sa mga kalahi nilang nawawala. Mag-iilang araw din kasi nila itong hinanap pero wala silang makitang bagay na maaaring makapagtuntun sa kinaroroonan ng mga ito. Nang marinig naman ng isa nitong kasama ang tungkol sa bagay na yan, agad naman itong inilahad na maaaring lumayas na ang mga ito sa kanilang grupo. Hindi rin malabong namuhay na yun sa malayo, gawa ng noon pa man, marami na sa kanilang pangkat ang nagtatangkang umalis sa poder ng matanda. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman ang nagtanong na parabang naniniwala yon na yun talaga ang nangyari. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang tinahak ang daan hanggang sa mawala na yon sa paningin nila Leonor. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, mabilis naman silang umusad papalapit. Tahimik at simple ang kanilang mga kilos upang hindi sila matunugan ng mga nilalang na nagmamanman. Makalipas pa ang ilang minuto, matagumpay naman nilang narating ang bukana ng lagusan. Pagsilay naman nila sa lugar, tumambad sa kanila ang isang berdeng kawalan na siya namang dinaanan ng mga nilalang. Kahit wala silang ideya kung ano ang madadatnan nila sa kabila, naglakas loob silang pumasok upang matapos na ang misyong inaasam niya. Pag-apak naman niya sa loob nito, agad naman siyang hinigop ng hindi inaasahang puwersa. Habang binabaybay niya noon ang kawalan, wala siyang ibang nakita kundi purong kadiliman. Natural naman yon sa mga lagusang nadadaanan na niya, pero yung lagusang dinaanan niya noong mga oras na yon, parang napakapamilyar talaga. Inaasahan naman niya ito, lalo pat ang ikalawang opisyal ang nagbibigay sa kanila ng daraanan sa oras na meron silang pupuntahan. Sa puntong yon, napangiti na lamang siya, gawa ng pakiramdam niya bumalik ang lahat ng kanyang mga alaala. Ilang segundo pa ang dumaan, natawid na nga nila ang mahabang kawalan ng lagusan. Pagtambad sa kanila ng kabila, bumungad sa kanila ang lugar malapit sa guho ng simbahan ng Kagsawa.
Hindi niya mawari kung anong ginagawa nila roon. Gawa ng ang inaasahan niya, mapapadpad sila sa ibang dimensyon. Sa kanila namang pagmamasid sa paligid, ang mga barawan na mismo ang nagkumpirma na hindi nga sila nakaalis ng mundo ng mga buhay. Sa halip, naging mabilis ang pag-ikot sa daraanan ng lagusan, kaya nung mapadpad sila sa guho, malalim na ang gabi. Nang marinig naman ni Leonor ang tungkol dito, agad naman niya itong inabisuhang umatras, subalit bago pa man sila makalayo ng guho, tumambad na sa kanya ang matanda at ang mga kasamahan nito. Sa estado ng antingerong yon, nakita niyang hindi biro ang pinagdaanan nito, kaya na may naging maingat siya sa mga pamamaraan ng kanyang pagkumpronta. Paglapit naman ito sa kinaroroonan nila, di naman niya maiwasang magulat nang masipat niya ang mga bulag na nitong mga mata. Kahit ganoon ang sinapit ng matandang yon, malakas ang kanyang kutob na nasisilayan pa rin sila nito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya namang napatahimik ang kanilang grupo nang marinig nila itong magwika sa kanya ng, "Bakit parang gulat na gulat ka, Leonor? Ano ba ang inaasahan mo? Nagtatago ako sa ibang lugar. Matagal na kaming nandirito. Naghihintay sa pagkakataong ito." Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, halos hindi naman niya mawari kung ano ang ibig nitong sabihin. Ang buong akala niya kasi noon, nagsalita ng talinhaga ang matanda, kaya upang malaman ang dahilan nito, sinubukan niya yung kausapin ng bahagya. Sa kanilang pag-uusap, laking gulat na lamang niya nang masambit nito ang tungkol sa mga pamamaraan kung papaano matangan ng isang nilalang ang punyal na hindi na kailangan pang dumaan sa pagkakaroon ng dugo ng kanilang angkan. Dagdag pa nito na ang mga impormasyong yon ang ginugulan niya ng panahon sa paniniwalang yon ang makapagbibigay sa kanya ng hindi masukat na kapangyarihan. Matapos naman niya itong marinig, hindi naman niya napigilang hugutin ang kanyang sandata, sabay sagot dito ng, "Ang mga taong ganid ang palaging natatalo. Nilamon ka na ng kasakiman at dahil dyan mapapahamak ka." Kasabay ng pagbitaw niya ng mga katagang yon, ay ang pag-utos naman ng matanda na sumugod sa mga tauhan itong nagmamasid sa kanilang pag-uusap. Nang marinig naman ito ng lahat ng alipores nito, walang patid naman itong tumakbo patungo sa kinaroroonan ng kanilang grupo. Halos kalahati sa mga ito ang mga kapre, kaya habang papalapit ang mga nilalang na yon, di mapigilang mangamba ng kanyang mga kasama. Subalit sa kabila nito, kahit nalalagay na sa panganib ang kanilang grupo, hindi pa rin yun umatras. Buong tapang nilang kinaharap ang mga nilalang na parabang hindi na nila iniisip pa ang mga mangyayari sa kanilang mga buhay. Paglapit naman ng mga nilalang na yon sa kinaroroonan nila, ramdam ng mga barawan ng mga nag-uumapaw nitong mga puwersa. Si Leonor naman noon, kinising na ang kanyang gabay upang mas makatulong siya sa mga kasama niyang labis ng nahihirapan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipagbuno, marami sa mga barawanang nakita niyang natalo. Ang pangkat namang kinaroroonan ni Manoy Onong, hindi na maiwasang mapaatras na siyang naging sanhi upang mapilitan na rin siyang gamitin ang isa niya pang alas. Walang sabi-sabi, mabilis naman siyang dumistansya sa kinaroroonan ng matanda. At nung mapansin niyang ligtas na ang kinaroroonan niya, agad naman niyang tinarak ang sundang sa lupa na parabang meron siya roong hinuhukay. Makalipas pa ang ilang segundo,
Nang masipat na niya ang mga agimat na kanyang hinahanap, agad naman niyang tinawag si Manoy Onong at ang dalawa pa nitong malapit na alagad. Inutusan niya itong isuot ang mga kalubkob na kanyang nakuha na siya namang dali-daling ginawa ng 3. Matapos naman yung gawin nila Manoy Onong, hindi na siya nagdalawang isip na magsambit ng mga engkantasyon na siya namang naging daan upang lumabas sa kanyang katawan ng 3 maharlikang engkanto. Inutusan niya itong huwag kamkami ng kabuuan ng espiritu ng mga sinapian nila upang may maitulong pa yon sa kanila. Dahil sa utos ni Leonor sa mga gabay niya, walang pagdadalawang isip naman itong sumunod. Sa isang iglap, nakaramdam ng hindi maipagkakailang lakas ang 3, dahilan upang muli itong sumugod sa mga kalaban nilang mabilis na silang napapaligiran. Pagsilay naman ni Leonor na nagagawa na nitong pagsabay-sabayin ng mga kapre, doon na niya hinugot ang kanyang sandata upang kaharapin ang matanda. Dahil sa ginawa niyang yon, nagdulot naman ito ng matinding galit sa hanay ng mga pinagkakatiwalaang alagad nung 2 opisyal. Gayunpaman, kahit lumusob na ang mga ito, kampante naman niyang iniwan ang kanyang mga kasama dahil sa isip-isip niya, kaya na ng mga ito ang sarili nila. Hindi naglaon. Pagharap naman nilang dalawa sa matanda, doon na sila nagpang-abot. Hanggat kaya ni Leonor na gumamit ng puwersa para mapangibabawan ito, hindi niya yun pinigilan. Subalit sa hindi malamang dahilan, parang magkapantay na sila nito ng lakas kahit alam niyang nagtatangan siya ng mas maraming mutya kumpara rito. Nang mapansin naman ng matanda ang kanyang pagtataka, di naman ito maiwasang mapangiti habang nagwiwika sa kanya ng, Hindi mo ba matanggap na ganito ang kalalabasan ng lahat ng iyong paghihirap? Hindi maglalaon, Leonor. Makukuha ko na rin sa iyo ang lahat ng mga pinaghirapan mo. Ikaw at ang dating pinuno ng ating samahan, magiging alipin ko na rin ng tuluyan. Kapag nagawa ko na ito, kahit yung tinatawag ninyong Jess, hindi ako mapipigilan. Kasabay ng pagwika nito, ay ang buong puwersa naman itong pagtulak sa kanya na siyang naging sanhi upang mapaatras siya. Napaluhod din siya noon ng bahagya, kaya sa abot ng kanyang makakaya, pinili niyang tumayo kaagad. Ayaw niya kasing ipakita sa kanyang mga kasamahan na nanghihina siya at baka yun pa ang maging mitya ng pagkatalo nila. Dumaan pa ang ilang minutong pakikipagbuno niya. Doon na niya nakita ang mga dahilan kung bakit nahihirapan siyang talunin ito. Habang dahan-dahan kasing napupunit ang damit nito, kapansin-pansin naman sa mga balikat ng matanda ang animoy mga garapong nakabaon doon. Di niya mawari kung ano ang nilalaman ng mga garapo na yon, pero base sa presensyang kanyang nararamdaman, isa itong hiwalay at buhay na wisyo. Dahil sa kanyang mga nakita, doon na niya napagtantong kagaya ng abilidad ng punyal. Natutunan na rin ng matanda kung papaano magkulong ng mga espiritu ng kanyang natalo at gamitin ito upang mas lalo pang magkaroon ng kapangyarihan. Matapos naman niya itong malaman, nanatili siyang kalmado habang naghihintay ng pagkakataon para makapagpalit anyo. Kinakailangan niya kasing mapahina muna ang matanda bago ito direktang atakihin ng malalakas niyang abilidad. Naniniwala siyang yun lang ang paraan para matalo ito nang hindi yun nakakahingi ng tulong sa mga kasamahan nito. Dahil sa ganun niyang plano, walang patid naman niyang nilabanan ng matanda para malaman ang lahat ng abilidad nito. Inakala rin ng ikalawang opisyal na hanggang doon na lamang ang magagawa ni Leonor,
Kaya sa tuwing nagkakaroon ito ng pagkakataon, buong puwersa yung nagpapakawala ng malalakas na pag-atake. Paulit-ulit din siya nitong ginapos ng mga usal, ngunit patuloy pa rin siyang nakakawala dahil sa lakas ng depensa ng kanyang katawan. Maya-maya pa, nang mapansin naman niyang medyo nang hihina na ang matanda, bahagya naman niyang ibinaba ang kanyang sundang, sabay wika doon ng, "Bakit hindi mo gamitin ang ikalawang anyo ng tungkod mo?" "Natatakot ka bang matalo sa ganong estado? Huwag kang mag-alala. Sa mga sandaling inilabas mo na ang asong gubat, hindi rin ako mag-aalangang seryosohin ang labang ito." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, doon na yon dahan-dahang nagsagawa ng mga paghahanda. Pagsambit naman ito ng mga engkantasyon, agad naman itong ibinao ng kanyang tungkod sa lupa na siyang naging sanhi upang mamatay ang barawan sa ilalim nito. Paghugot naman doon ng matanda, mabilis na naglaho ang tungkod na yon at kasabay ng pagputok ng isang nakakabulag na liwanag ay ang pagrinig nila ng isang napakalakas na alulong. Hindi naglaon, tumambad sa kanila ang asong gubat na nagsasakatuparan sa pinakamataas na antas ng kakayahan ng matanda. Paglapat naman ng mga paa nito sa lupa, nabuo ang mga dimensyong kinaroroonan ng mga lihiyong pagmamay-ari nito sa iba't ibang mundo. Binubuo ito ng hindi masukat na dami ng mga engkanto at sa estado ng mga nilalang na yon, nasisiguro niyang hindi yun basta-bastang matatalo. Pagbaling naman ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng matanda, tumambad sa kanya ang katawan nito na binabalot ng mga dimensyon at lagusan. Napansin din niyang panay na ang pagngisi ng matanda na parang natitiyak na nito ang kanyang tagumpay. Ngunit nang masipat naman ito si Leonor, dahan-dahan namang sumeryoso ang mukha nito, gawa ng napansin ng nilalang na yon na parabang wala man lang siyang nararamdamang pagkabahala. Sa halip din na seryosohin ang kanilang magiging laban, ipinakita niya rito kung papaano niya wasakin ang garapong pinagmumulan ng pangunahin nitong kahinaan. Dahil sa pangiinsultong yon, mas lalo namang umatungal sa galit ang matanda na parabang hindi nito matanggap ang naging aksyon ng kanyang kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na nito maatimang matinding galit, buong puwersa naman yung sumugod patungo sa kinaroroonan niya. Sumabay na rin ang aso nitong alaga na habang papalapit, mas lalong lumalaki ang anyo nito. Matapos naman yung masilayan ni Leonor, sa isang kumpas ng kanyang kamay mula sa dulo ng kanyang sundang patungo sa hawakan, nasilayan ng nilalang na yan ang kanyang kagilagilalas na anyo. Dahil sa malaanghel na nilalang na lumitaw sa harapan nito, napilitang umiwas ang matandang yon sa kanya. Pagdating naman ito sa kanyang likuran, gulat naman siya nitong pinagmasdan na animoy hindi yun makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakita. Akala noon ni Leonor, nawawalan na yon ng lakas ng loob na makipaglaban sa kanya, pero sa muling pagtayo nito, nasipat niya yung ngumisi habang nagwiwikas sa kanya ng, "Kung gayon, naabot mo na rin ang mataas na antas ng kapangyarihan. Mahusay, Leonor. Kapag napasakin ang kapangyarihan mong yan, kahit mundo kaya kong makamtan. Lalaganap sa kalupaan ang aking pangalan at habang buhay na katatakutan at kikilalanin ako ng lahat ng tao." Kailan mo pa mauunawaan na kapag marami ang iyong kinukuha at hinahangad, walang kahit ni isa sa mga yan ang iyong mapapakinabangan? Panahon na
para patahimikin ka. Sagot naman ni Leonor sa matanda. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang pag-alab naman ng presensya ng espadang bumalot sa sundang niya, kalakip ng pagkakaroon ng mga simbolo ng tetragrammaton sa ere. Mabilis na kumalat sa buong lugar ang simbolong yan na siyang naging sanhi upang dumugo ang buwan. Pagramdam naman ni Leonor na kontrolado na niya ang sitwasyon, dinukot niya ang itinago niyang itlog sa kanyang bulsa. Matapos niya itong gawin, binulungan niya ito ng 5 buhay na salita at kasabay nito ang pagsilay nila ng isang napakalaking katawan ng ahas na dumaan sa kalangitan. Singlaki ng bundok ang ulo nito, kaya kahit yung mga nilalang na nasa malayo, nasilayan ang pagpapakita nito. Matapos nun, lumabas ang isang katangi-tanging nilalang sa itlog na yon. Ayon kay Leonor, malas sa ahas ang wangis nito, ngunit marami itong nagagawang bagay na hindi kayang gawin ng isang pangkaraniwang ahas. Isa na rito ang pagtatangan nito ng kapangyarihan ng mga elemento at ang pagkakaroon nito ng pakpak at 4 na paa. Kulay berde rin ang nilalang na yan, tapos yung buntot nito parang gintong plumero. Kahit kakalabas pa lamang sa itlog ng nilalang na yon, napakaganda nitong tingnan. Matapos naman itong umikot sa kanyang katawan, mabilis naman yung lumipad patungong alapaap hanggang sa tuluyan na yung maglaho. Dahil sa pangyayaring yon, pansamantalang naudlot ang kanilang paglalaban na siyang naging sanhi upang magkaroon ng sapat na oras itong si Leonor para mapagana ang simbolong nilikha niya. Masyadong komplikado kasi itong gamitin, kaya ginamit niyang pang-agaw ng atensyon yung nilalang na nagpakita sa kalangitan. Ayon sa kanya, lumalabas ang nilalang na yon tuwing nararamdaman nito ang itlog nito. Kaya niya yun nalaman ay dahil sa mga kasaysayan ng mga ninuno nila na kanyang nabasa. Napag-alaman ni Leonor, nakaisa nila ang ahas, kaya may mga parte ng kasaysayan nila kung saan nagbibigay yon sa kanila ng tulong. Dahil sa mga detalyeng yon, ilang buwan din niyang inisip kung saan ito gagamitin. Akala niya, habang buhay na rin niya itong itatago, pero nang magpasya siyang ubusin ng mga opisyalis ni Ermitanyong Rubio, naisip niyang maaari niya yung magamit kung sakali mang kinakailangan niya ng sapat na oras. Matyaga siyang naghintay sa ganoong pagkakataon at laking pasasalamat na lamang niya dahil hindi siya nabigo. Ang panahong na ibigay nito sa kanya, sapat na para gapusin niya ang lahat ng lehiyong sumasakatuparan sa mga hangarin ng matanda. Mula sa kalangitan kung saan nagliliwanag ang simbolo, may mga bumabang hindi mabilang na lubid na dali-daling pumupulupot sa mga ito. Hindi lang basta ginagapos nito ang mga nilalang. Gawa ng sa sandaling tuluyan na sila nitong napigilan, pumapasok sa loob ng kanilang mga espiritu ang lubid upang wasakin sila mula sa kalooban. Mabilis ang proseso ng pagkasira ng kanilang mga wisyo, kaya sa loob lamang ng ilang segundo, hindi na mabilang ang dami ng mga nilalang na namatay sa kamay ni Leonor. Ultimo ang asong gubat na namamahala sa mga dimensyon. Wala ring kawala sa kanyang abilidad. Nang mapansin naman ni Ermitanyong Rubio ang lahat-lahat, hindi naman ito maiwasang mapahalakhak habang nagwiwika sa kanyang isipan ng Napakahusay mo, Leonor. Sino mag-aakalang ganyan ang iyong plano? Pinapahanga mo ko. Lubos akong nasisihan sa mga ginagawa mo. Pagkalahad naman ng matanda sa kanyang sinabi, agad naman niyang narinig ang sigaw ng ikalawang opisyal ni Ermitanyong Rubio.
Galit na galit yung nagmura na para bang hindi makapaniwala sa kanyang ginawa. Gayunpaman, kahit alam nitong malapit nang magwakas ang kanyang mga masasamang gawa, hindi pa rin yun sumuko. Sa halip na panghinaan ng loob ang ikalawang opisyal, napilitan nitong pagbabasagi ng mga garapon na nakabaon sa kanyang katawan. Paglabas naman ng mga kaluluwang nakakulong dito, agad naman yung kinain ng matanda, indikasyon na may naiisip pa itong huling plano. Pagpulupot naman ng lubid sa katawan nito, agad naman yung winasak ng matanda, kasabay ng pagdapa nito sa lupa. Matapos naman niya itong gawin, bigla namang lumobo ang katawan nito, kasabay ng paglabas nito ng isang huni na may hahalin tulad mo sa huni ng palaka. Habang ginagawa yun ng matanda, dahan-dahan naman yung humarap sa kanya at sa isang iglap, bigla itong nilamon ng dimensyon na lumitaw sa ilalim nito. Segundo lang din ang naging pagitan nang maramdaman niya yon sa kanyang likod, hawak-hawak ang isang napakatalas na talibong. Pagsilay naman ni Leonor dito, agad naman niyang napansin ang sandata nitong buong puwersang itinataga sa kanyang leeg. Nang ilang pulgada na lamang ang layo ng talim nito, bumungad sa kanya ang nakangisi nitong pagmumuka na parabang sigurado na ito na siya na ang magwawagi. Ngunit, bago pa man yun lumapat sa katawan ni Leonor, agad namang nakaramdam ng kilabot ang matanda dahil sa tila bang pagbagal ng oras. Kahit anong bilis ang kanyang gawin noon, ramdam na ramdam niyang napakabagal ng kanyang pagkilos. Noong una, inakala niyang kagagawan lang ito ng simbolong pinagmumula ng mga lubid, pero pagsilay naman ito sa anyo ni Leonor, doon napansin ng matanda ang mga tanikalang nakagapos sa mga pakpak nito na parabang kumokontrol sa oras mismo. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan itong basagin ng ganoong uri ng mahika, pero sadyang hindi na yon makawala pa. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ring nawasak ang asong gubat na sumasakatuparan sa kapangyarihan ng tungkod nito. Dahil sa pagkamatay ng nilalang na yon, nagdulot naman ito ng matinding pinsala sa ikalawang opisyal na halos umabot na sa puntong mapaluhod yun sa kanyang harapan. Pagsilay naman ni Leonor sa paghinga nito, hindi na rin siya nag-alangan pang lumapit, kasabay ng pagsapak niya sa mukha nito ng isang malakas na tigalpo ng San Benito. Sumagad sa buto ng matanda ang tigalpong yon na siya namang naging daan upang hindi na ito makakilos. Dahil sa pangyayari, sinubukan pa nitong makipag-usap sa kanya, ngunit paglapit niya sa kinaroroonan nito, walang pag-aatubili niya itong pinugutan ng ulo. Matapos ang pangyayaring yan, agad namang sumubasob ang katawan nito sa lupa na siya namang ikinagulat ng iba pa nitong mga kasama. Hindi pa nakontento si Leonor sa kanyang ginawa. Harap-harapan niyang hinugot ang kaluluwa nito upang ikulong sa dimensyong nilikha niya sa loob ng kanyang wisyo. Matapos ang mga pangyayari, iniutos niya sa lahat ng barawang may kakayahan pang lumaban na lipulin na ang mga natitira. Siya na rin ang nagsara ng mga lagusang ginawa ng matanda nang sa gayoy hindi na nito maapektuhan ang mga taong payapang naninirahan malapit sa lugar. Kalahating oras pa ang lumipas. Sa tulong ng mga kakayahan ng kanyang tauhan, madali nilang naibaon ang lahat ng labi ng mga namatay. Nang maisaayos na rin nila ang paligid, minabuti naman niyang pumanhik sa kanilang lupain para magpahinga pansamantala. Medyo may kalaliman pa naman noon ang gabi, kung kaya't sinulit niya ang mga nalalabing oras bago sumapit ang sumunod na araw. Habang nakahiga siya sa kubo na nasa gilid lang ng palayan, tinanong niya si Manoy Onong
kung ano na ang susunod niyang plano. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Ay, maaga na siguro ako magre-retiro. Wala na akong kinakailangan tapusin pang misyon, Manoy Onong. Malaya na kayo. Maraming salamat sa inyong serbisyo. Sana minsan, dumalaw naman kayo sa bahay." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla na lamang yung napatingin sa kanya na animoy nagulat sa mga bagay na inilahad niya. Halos ilang minuto din yung hindi nakapagsalita hanggang sa kalaunay magkaroon na yon ng lakas ng loob na sumagot sa kanya ng, "Hinding-hindi namin kayo makakalimutan. Napakabuti ninyo, Leonor. Mapalad ang mga magulang mo na anak kanila. Hayaan ninyo, magiging madalas pa rin naman ang ating pagkikita. Nagpasya na kaming lahat. Gagawa kami ng pugad, malapit lang sa bahay ninyo. Wala na rin kaming ibang mapupuntahan. Ikaw na lang ang nag-iisang taong itinuturing naming kalapit at kapamilya." Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang minamasdan ang pagputok ng bukang liwayway. Sa pagsapit ng sumunod na araw, minabuti naman niyang maglakad pabalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas niya noon ang daan, sa kauna-unahang pagkakataon, napansin niya ang katahimikan sa baryo kung saan siya namulat at nagkaisip. Hindi niya mawari kung ano ang nararamdaman niya noong mga oras na yon. Pero pakiramdam niya yon ang unang pagkakataon na parabang nabuhayan at nagalak ang kanyang puso. Lumipas pa ang mga araw, nagdesisyon siyang isa-isa ng kalasin ang kanyang mga gamit. Yung mga maharlikang engkanto namang pinapasapi niya sa katawan ni Manoy Onong, binawi na niya. Tinanggalan na rin niya yon ng mga agimat, gawa ng naniniwala siya tapos na ang digmaang kinaharap nila. Wala namang naging tutol sa kanyang pasya noon, gawa ng kahit ang lahi ng mga barawan, naghahangad na ng katahimikan. Para sa kanila, sapat na ang buhay na kanilang inalay para lamang magtagumpay. Gayunpaman, sa oras na kinakailangan ulit ni Leonor ang kanilang tulong, hindi sila magdadalawang isip na muling itaya ang kanilang mga sarili. Upang makalimot na rin sa mga mapapait na nakaraan, iginugol nila ang kanilang mga oras sa pagpapalawak ng lupain nila Leonor malapit sa guho. Yung ibang mga barawan naman, madalas ang pagbantay sa mismong guho, alinsunod sa utos ng kanilang pinuno. Bale, pinapakiramdaman pa kasi nila noon ang buong paligid upang masigurong wala nang magtatangkapang pumasok sa loob nito. Awa naman ng Diyos. Wala naman silang napansing kaduda-duda, kaya sa pagdaan pa ng mga buwan, hindi na rin nila itinuon ang kanilang mga atensyon sa lugar na yon. Sa halip di na magbantay sa buong lugar, masaya yung nakisama sa mga taong malapit sa pamilya niya. Wala namang naging ideya ang mga kaibigan noon ng pamilya ni Leonor dahil na rin sa husay ng pagbabalat kayo ng mga barawan. Minsan nga, sumasama pa ang mga ito sa pagsasaka sa mga karatig baryo. Ang mga sako-sakong palay na nakukuha nito, ibinibigay nito sa mga kapuspalad na siya namang ikinatutuwa ng mga taong nakakaalam sa mga mabubuti nilang gawa. Si Leonor naman noon, itinuon sa pagsasaka ang kanyang wisyo. Naging abala siya noon sa pagtatanim ng mga gulay na siya namang malimit niyang ibinibenta sa baryo. Naging manlalako rin siya noon ng mga gamit na nabibili niya sa mga karatig lugar na kanyang napupuntahan. Hanggat maaari, yon ang ipinapakita niyang buhay sa kanyang mga kakilala
upang hindi siya nito mapaghinalaan ng kung ano-ano. Taon pa noon ang dumaan, naging maayos naman ang lahat. Ang kanyang mga kapatid noong nasa 8 gulang na, napilitan na ring mag-asawa dahil sa nabuntis ng mga ito ang kanilang mga kasintahan. Di naman yung tinutulan ng kanyang mga magulang sa kadahilan ng naniniwala ang mga ito na alam na nila ang kanilang mga ginagawa. Upang mabigyan din ng maayos na buhay ang kanilang mga apo, nagdesisyon silang pagparte-partihan na ang lupang pagmamay-ari nila. Ibibigay sana noon kay Leonor ang lupa nilang malapit sa guho, pero siya mismo ang tumanggi. Ayon sa kanya, wala siyang ibang nais kundi ang manatiling malusog ang kanyang mga magulang. Hindi niya rin inaasamang anumang uri ng mana, gawa ng kayang-kaya naman niya itong kitain sa pamamagitan ng sariling pagpapagal. Dahil sa kanyang naging pasya, hindi na ipinagsapilitan ng tatay niya na ibigay ang parte ng lupa na dapat sa kanya. Sa halip, pinagparte-parte na lamang ito sa kanyang mga kapatid hanggang sa tuluyan na yung bumukod sa kanilang pamilya. Sa pagdating naman ng panahon na ang mga magulang na lamang niya ang kanyang naging kasama, itinuon niya ang kabuuan ng kanyang wisyo sa pagtulong sa mga ito. Araw-araw gumagawa ng lunas itong si Leonor upang maibsan ang karamdaman ng kanyang ama at ina. Habang tumatagal, iisang bagay na lamang ang nais niyang mangyari sa kanyang buhay at yun ay makasama pa ng mas mahaba ang kanyang mga magulang. Takot na takot siyang makitang pumanaw ang mga ito, kaya hindi niya maipagkakailang gumawa rin siya ng mga paraan para madaya ang kamatayan. Ngunit dahil sa parte ito ng prosesong nilikha mismo ng ama, sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam siya ng kabiguan sa sarili niya. Nung pumanaw kasi ang nanay niya, nagkaroon sila nito ng tampuhan, kaya halos hindi niya matanggap na nawala yon nang hindi man lang siya nakakahingi ng tawad. Dahil sa ganoong sitwasyon, muntik-muntikan na rin siyang mawala ng bait. Alam niyo, pinuno, ayon kay Leonor, mapanganib ang pagtatangan ng mga usal na may dinadalang problema. Nakakabaliw kasi ito, at sa sandaling malimot mo kung papaano mo ito bibigkasin, sarili mong wisyo ang nakataya. Dagdag pa niya na may mga baliw sa mundong ito na hindi na baliw ng kusa, bagkus ninakaw ng mga karunungan nila ang kanilang mga wisyo. Maituturing yung isang malakas na rebuelta na kalimitan lamang nangyayari sa mga antingerong nawawalan na ng pagkaunawa sa kanilang mga sarili. Mariin din niyang inilahad, hindi laro ang pagpasok sa larangan ng lihim na karunungan. Kung hangad mong pumasok sa ganoong landas, dapat handa ka sa lahat ng aspeto. Lahat kaya mong isakripisyo, sapagkat sa isang kisap mata, pwedeng mabawi ang lahat ng pinaghirapan mo. Ang mas masaklap pa, baka yon ang maging mitya ng pagkawala ng sarili mong buhay. Marami nang nasaksihang kapangi-pangilabot na pangyayari itong si Leonor sa mga kapwa niya antingero. Yung iba nagpapakamatay dahil hindi na nakayanan ang mga pasaning ibinibigay ng kanilang mga karunungan. May mga pagkakataon kasing imbis na makatulong sa kanila ang mga usal na pinapangalagaan nila, yun pa ang nagbibigay dagok sa kanilang mga pasanin sa buhay. Ang mga ganoong kaganapan, kamatayan ang napipili nilang paraan para yon ay matakasan. Mapanganib ang pagpasok sa larangan ng lihim na aral. Subalit kapag pantas ang isang tao ayon kay Leonor, hindi malabong magtagumpay ito kagaya niya. Oh, baka magkamali kayo. Hindi siya isang dakilang antingero. Ang turing niya sa kanyang sarili, isang pangkaraniwang tao lang
na may alam sa lihim na karunungan. Minsan nga, ang mga antingero sa kanilang lugar, niyayabangan pa siya ng mga karga nito. Pinapalampas naman niya ang mga ganoong bagay, gawa ng sa hinaba-haba ng kanyang naging paglalakbay, naunawaan niyang walang saysayang pakikipagtagisan sa iba. Isang dekada pa ang dumaan. Medyo may edad na itong si Leonor. Kilala na rin siyang magsasaka sa kanilang lugar na wala pang kinakasama sa buhay. Marami na rin siyang naging kaibigan sa baryo na siya namang nagiging katuwang niya tuwing nagsasaka siya sa lupain ng kanyang kapatid. Bagaman mahirap ang kanilang buhay, masaya at kontento naman sila. Ayon sa kanya, noong mga oras na yon, ang magulang na lang niya ang nagbibigay buhay sa kanya. Sa abot ng kanyang makakaya, inaalagaan at pinagsisilbihan niya ito upang sa mga huling sandali nito, hindi na yon makaranas ng hirap. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, nabago ang lahat ng yon nang madatnan niya sa bahay nila na walang patid itong nilalatigo ng isang may kayang matandang lalaki na naninirahan sa baryo. Pagsilay naman niya rito, agad naman niya yung kinaladkad papalabas, sabay tinadyakan sa ulo. Papalampasin na sana niya ang lahat ng yon, pero hindi pa rin tumigil ang matandang yon. Inakusahan sila nito ng kung ano-ano, tapos makailang ulit pa nitong tinawag na magnanakaw ang kanyang magulang. Pagsilay naman niya ritong dumudugo na ang katawan, agad naman niya itong kinarga papaloob ng bahay. Pagbalik niya sa labas, bigla namang napatahimik ang matanda na para bang nasindak yon sa pamamaraan ng kanyang pagtitig. Dahil sa ginawa niya, sinubukan itong maglakad pabalik ng baryo, pero bago pa man yun makalayo, binato niya na yon ng palakol na siya namang mabilis na bumaon sa kaliwang binti nito. Pagbagsak naman ito sa lupa, agad naman niya itong nilapitan sabay hugot ng palakol na tumarak sa katawan nito. Bago niya rin yun iniwan, inudyok niya itong palusubin sa kanilang tahanan, yung mga anak nitong antingero. Magdala rin sila ng sapat na tauhan kung hangad nitong mapaslang sila. Nang marinig naman ito ng matanda, nagpumilit naman yung tumakbo papalayo. Sa pagkawala naman ito, agad namang pumasok itong si Leonor para tulungan ang nanay niya. Magagandang klase ang naipon niyang halamang gamot, kaya na may sa loob lamang ng ilang oras, napagbuti na niya ang lagay nito. Pagtungtong naman ng gabi, matyaga siyang nagbantay sa labas ng bahay nila. Alam niyang darating ang kanyang mga bisita, ngunit sa kasamaang palad hindi siya nito sinipot. Sa galit noon ni Leonor, agad niyang tinawag ang grupo ni Manoy Onong na kasalukuyang nananahimik na sa ilalim ng lupa. Pagdinig naman ito sa kanyang pagtawag, mabilis nilang tinahak ang daan patungong baryo. Alam ni Leonor na mali ang kanyang gagawin noong mga oras na yon, pero hindi siya nag-alangang turuan ng leksyon ng mga taong umapi sa kanila. Maliban sa bata at babae, pinaslang niya ang lahat ng may kaugnayan sa dugo ng matanda. Ayon sa kanya, kaya malakas ang loob ng matandang yon na hamakin ang kanilang pamilya ay dahil sa may 3 itong anak na manggagamot. Di naman talaga manggagamot ang mga taong yon, gawa ng mas prioridad nila ang lagay kesa sa paggaling ng kanilang mga pasyente. Maliban sa 3 yon, lahat mga pangkaraniwang tao na, ngunit hindi niya pa rin ito pinakitaan ng awa. Sa harapan mismo ng matanda, kinitil niya ang buhay ng mga ito, bago niya rin yun paslangin. Matapos niya itong gawin, sa tulong ng mga pinanday niyang agimat, naglikha siya ng balat kayo na may 5 taong bisa. Ito ang kanyang ginamit upang mapagtakpa ng mga bagay na kanyang ginawa. Nang maisakatuparan na niya ang lahat,
agad naman siyang umuwi bitbit ang matinding pagsisisi. Gayunpaman, hindi niya inako ang mga kasalanan dahil bilang anak na mapagmahal sa magulang, tungkulin niyang protektahan ito kahit kapalit pa ang buhay ng ibang tao. Maaaring may magsasabing mali ang ginawa ni Leonor, pero isipin niyo na lang kung kayo noon ang naroon sa kanyang sitwasyon. Dagdag pa niya na, magmula noong lumipol siya ng isang buong pamilya, pinilit na niya noong magpakalayo-layo. Subalit, dahil na rin sa pagmamahal at pangungumbinsi ng kanyang mga kapatid, napilitan siyang manatili sa lugar nila. Mabuti na lang, hindi na sila doon ginambala hanggang sa pumanaw ang mga magulang niya. Nang mamatay na ito, lumipat na rin ng ibang lugar si Leonor. Walang makapagsabi kung saan siya pumunta, pero base sa salaysay ng pinakabunso nila, nagtatago lamang si Leonor sa ilalim ng gibang simbahan ng Cagsawa, Bicol. Okay. Opinyon ko sa kwento. Itong bandang dulo, parang ano na lang, parang pinaliwanag na lang kung anong nangyari pagkatapos nung misyon na ginampanan ni Leonor. Alam niyo, para sa akin, itong buong kwento na to, sobrang hiwaga nito. Lalo na kung tungkol dun sa ermitanyong naninirahan sa loob ng katawan niya. Sobrang hiwaga nun para sa akin. Kasi, tingnan niyo wala namang sapat na ending. Anong nangyari dun sa matanda? Diba, nasa loob pa rin ba siya ni Leonor? Pinatay ba siya ni Leonor? O kinulong siya ni Leonor sa sarili niya, tapos itong si Leonor, hinayaan na lang na mamatay o mabulok yung katawan niya sa ilalim ng simbahan ng Cagsawa. Ito naman para sa akin lang para sa akin lang. Yun yung nakikita kong ginawa ni Leonor para matapos na lahat-lahat. Kumbaga, sama-sama silang lahat sa hukay. Yun lang yung nakita ko sa buong serye na to. Pero overall nga, masasabi ko, sobrang ganda nito, sobrang roller coaster ng kwento, may up, may down, basta halo-halong emosyon. Para sa akin, isa to sa masasabi kong isa sa pinakamagaganda nating serye. Siguro karamihan sa inyo di sasang-ayon, pero yung iba naman sa inyo sasang-ayon. Basta masasabi ko lang sa kwento na to, napakaganda. Maraming salamat, Leonor. Maraming salamat sa nagpadala ng kwento dahil meron kang ganitong klase na talaga namang pag-uusapan. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa buong kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.